Welcome to Cebu. Yep. Wow, wow, wow. Wow. Pagana. Eh, napulong mo. Ito ba yung pulong? Ano ba yung gani? Kaya. Kaya. Oh, kaya ata ni. Salamat. Mio ni. Yarra, kas kibahaw ba? Smile, Chris. Smile it. May sili na rin. Ibutan naman daw dong. Walang kaunta. Ayun. Hindi ko kira man. Pakai bijuan tu nak kabut. Betul. Ini buat. Ya balik ni soja, jaga men. Logi ni pun. Lama. Nanti bola ni sih. Ayo. Harap niya. Kahit kumain siya, pero sa UT ay Saya. Marimang, kamu dua dari Mang. Marimang. Hari dua makan dia. Sila. Hari dua dari makan dia dua. sila sikat. Sila sikat ya, wala gitu. Itu dah Jollibee. Jollibee ba ka? Labaw mo na Jollibee. Di ba, may Jollibee pa ba? Tanong. Tanong tingnan mo, tayo ka tayo dito Jollibee. Huwag na niya. Huwag na. Saan ka tayo mo? Huwag Ya, baik tak. Napa kay manager ng entertainment ko? Hindi mo ma-permit? Saan ako tayo? Ato? Ay, try na ito tawag. Ito mo sa konto. Ay, ito si Sir Juan. Pinag-ipan. Ano, maling yung senjata. Ha? Suruh ko ng 75.